Tapos nagbabasa sila. Si Rom. Sabi nga sa nang lalaki, asa kayo nakatira? Dalaw. Dumadalo pa, marami. We are at Sir Joel Arcelia's goat farm. Ayan siya. Hello po, sir. We are favored today at maganda ang weather. Itutour tayo ni Sir Joel sa kanyang farm. Ayan, ang dami nilang alag. In the marketplace in Facebook, and he has molasses and goats and horses and everything that you might need in your farm. Ito yung mga bower. We can send you the link. Ayan, may bower siya. Hindi na pala namin kailangan pumunta ng Tarlac, sir. Ayan, meron siyang mga gansa and everything. Ayan. Wow! You are huge! Nice! I still remember that meme. Ito yung malambing kong ano. Buwang! Malambing na kambing. Yeah, buwang! Kung saan lumalapit to? Buwang! Buwang! Call buwang. Buwang! See? Ayan na. Oh, see? Ayan. Mabait siya. Me too. Oh my goodness, you're pregnant. Hindi, lalaki siya. Ah, ang laki niya. Oo, Ay, lalaki lalabas siya. na siya. Ayan. Parami niya. Eh, ba't ang laki-laki niya naman? Yeah. Tingnan mo yung ano, siya kong bulugan doon. Ano ito? Oh, let's go, Rome. Natatakot ka, anak. Ito, isang bulugan. Ay, ano yan? Kabayo? Donkey ba yan? Wow! I've always dreamed of having goats, kaya lang hindi ako ready. Yeah, Junior. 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 Ay, tinatawag Yar. sila by name. Kilala Yar. nila yung kanilang master. Ay, ang lambing niya. Malambing nga siya, oh. Parang pusa. Si Junior. Ledma. Oh. Shucks. Oh my goodness. Sobrang lambing nga. Hug me. I've been rejected. Alam niya na mami kasi. Ay, Rom doesn't want to go in. why? Why? You're having issues, man? Hug me. Hug me. I want to ride on it. Ang lambing. You know who's the mama? I want to ride. No. Hi, shucks. Oh my goodness. Oh my gosh. He likes me. You love red bags? No. Yeah, very ano yan. Why do you like, parang- Oh, ganyan siya. Sobrang ano niya. Gusto niya lagi nagpapahimat yan. Sobrang lambing niya. Ito yung pinakamalambing ko. Kaya lambing ang pangalan niya. Buwang, buwang. Ah, buwang. Buwang. Half Okay. siya ng bower tsaka anglo, kaya buwang. okay. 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 So ito naman, pure American goat. American Anglo yan. Yan. Ang pinaplan po namin kunin ay goat for milk at saka goat for meat. So ito yung pang meat, pang dairy. Oh, dairy. Yeah, ito yung pang dairy. So Tapos yung mga girls na kasama niya, dairy din. yun. At saka yung isa may nanganak na nasa taas na. Okay. Hmm. Sir, kapag ganyan bang mga F1, di ba may F1, F2, F3, So yung and then... F1 galing sa native. Yes, yes. So na-cross siya sa mga imported. Oo. Ang lalabas nun is F1 or 50-50. Okay. And then yung 50-50 na yun, yung upgraded, i-cross siya sa same lahi pero another na bulugan. Okay. Kasi hindi pwedeng ibalik. To achieve. My question is that, kung F1 siya at for dairy siya, will it still produce the same milk o hindi ganun kasi dami? Nag-increase, definitely, nag-increase is, depende kung ano yung gagamitin mong bulugan. So, nagmamatter dun sa male? Yes. Okay, okay. Pero unless kung full blood yan na pang dairy, definitely, Yes, pang yes, dairy yes. ang ano. Natanong ko kasi yung mga F1 online, medyo mura lang ang presyo. Nasa 5,000 lang. 5,000 onwards, yes. Yeah, Ano ba- kasi sila Sir Nilo sa, Paingat? oo, ang kausap ko sa GOAT, sa Tarlac nga that time hindi pa tayo Yung si nagkaka... Nilo. Opo. Isa yan sa admin at mabait at
na Yeah. hihingi ka ng advice, bibigyan mo. Mom! Oh, his hair is up. Look, it has hair! Ang lambing yan. Grabe, gano'n nakatagal, sir, itong farm mo? Bago lang to, pero sa kambing nasa, since 2003, mga native pa noon, nasa Singapore pa ako at that time. So, pinaalaga ko lang sa mga, sa bundok, ayan, sa mga, Mom, help me. Shucks, this is so big. How much is this goat? about 70,000. Oh my goodness. Meron pang 150,000. Mga bower, yeah. Ito po, at dream din, ito yung unang pinag-aralan Ito namin yung goat mag-asawa. house ng pang dairy, yeah. Kaya lang kasi nga sobrang mahal ang startup, kaya medyo... Yeah, ang cost niyan, umabot siya ng almost 350,000. Yeah. Kasi, ang ano dyan, yung kahoy, ang mahal eh. Opo. And yung the rabbits themselves, ay yung rabbit magra-rabbit ako ng ako. rabbit. Yung Yeah. goat themselves ang mahal. Yeah. So, soon, magra-rabbit din ako kasi may feeds na ako. Gumawa ako ng feeds. Pelletizer. Pelletizer. So, meron na ako dyan. Pakita ko sa inyo yung mga Opo, finished product. So, meron akong goat, grass pellet. Mhm. Meron din akong corn silage pellet. Mhm, yes. So, at least wala na siyang natatapon. Opo. So, Very kakainin niya lahat. natural, very organic. Yeah, organic siya. Yeah. Wala siyang Yes, chemical yes. or synthetic, wala. Yeah. So, yun. And yung mga another ingredients na lagyan ko rin. Opo. Katulad ng darak, molasses, Mhm. trigo, Yeah. tsaka yung soya. Yes, yes. Yun yung mga pinaghalo-halo ko. Na parang yun din naman ang content ng mga feeds na nabibili natin commercially. Kaya yun. Ayan. Mamaya nga, gagawa ko niyan. Ride. Gagawa ko ng Opo. feeds. Okay, okay. Yeah. Bakit hindi tayo... Shucks, ang laki ni Junior. It's my turn. Nyor. Nyor. That's old. Kimigi. Medyo basa kasi yun eh. So ito po, mga girls niya ito. Yung Oo. mga kasama niya. So, Ito yung mga upgraded yan. upgraded. Pinocross ko sa full blood na Yes, Anglo-Nubian. So ito, just in case, sir, mga magkano to? Yung mga... Upgraded? Oo, kapag nag-anak Mga sila. ganyang height or size is nasa 8,000 na yan. 8,000. Yeah. Tapos yung fence mo, hindi basta-bastang ano, Oh, yun kainan nila, Kailangan yung feeder nila. matigas-tigas. So, dalawang kulungan ang isang feeder. So, join sila. Opo, opo. Para at least. Pero I mean, it's same principle like sa lalaking chicken, ganyan. 1:10, ganon. Ang 1:5. ano niya, ang ratio niya is 25 heads na babaeng kambing. Kaya niya. Kaya niya sa isang kulungan. Ayan. This dairy farm is operational already. Ito pong dairy. Meron. Meron na kayong for sale na mga goat milk? Hindi pa. I mean, may nanganak pa lang pero after 2 months, doon ko pa lang yung gagata. Kasi bibigay ko muna sa mga anak nila. Okay, okay. Kaya yun. Kasi ito, first generation of babies pa lang. Yes. Wow! So, tara, akit tayo dito. Wow! We did not expect to have this today, pero ang saya. Ang saya, oh. You guys are looking at your future. Sinong mag-aalaga kaya ng kambing sa atin? Me. You! Okay. Madulas siya, Bleng, ha? Gusto niyo dito na mag-juice? Okay lang po. Sige, sige. Palitan tayo. She is big. She's a she, di ba? Ano lang to? Lalaki. Lalaki din. 11 months old pa lang. Bata pa yan. Baby, Baby pa rin, okay. So, after mga 3 months, pwede ko na siyang gamitin. Mhm. Para Lahat ng pambulog. ano mo, sir, may treatment yung kahoy mo, no? Kagagaling ko lang ng hardware kanina, 600 daw yung pang treatment na ano. Para hindi anayan. Sabi ko, my goodness, ang mahal. Di how much more ito, ang ganda. Yung Ang goat nice. house ito, yun nga, Yeah. almost 350,000. Magbibenta rin ako ng plastic matting ng ganito. Opo. Yeah. They... He,
Yeah, he's eating my jacket. Baka nilambing ka lang. Ito naman magniina. Ayan. Ito yung Oh. 1.5 month old ko ng bower. Ayan, ang cute nila. So, tingnan yung katawan nila. It's like a size Ay, of gusto a ko din dog. nga siya. Ayan, no? Ayan, parang ano sila? Aso. Ayan, no? Di ba? Hala, hala, hala. Hindi, ganyan lang. Ito si mother. Ay, dalawa. Oo. Ay! Saan punta? Babalik din yan, babalik din yan. Ito yung kasama. Wag, Bleng. Babalik siya sa mami niya eh. Babalik din naman. Girl din siya. Ito yung girl, ito yung Boy. Yeah. Ayan. Wow! At saka maganda, hindi siya mainit yung kulungan nila. Mahangin. Hmm. Hindi siya mainit. Kailangan talaga, pupuhunanan yung kulungan kasi doon nakatira yung mga goat eh. You cute. Ngayon, alam nila yung bahay. Hawaii. Ito po mga puti. Ito nasa dulo. Ito naman yung anak ng malaki kong bulugan doon. May cross sila ng nanay nila sa anin. So, ito for sale ko to eh. Okay. Magkano po yan? Actually, Oh, wait lang, Belen. Wait. ito ang for sale ko dyan eh. Siya. Bakit payat sila? Ang Anglo-Nubian ganyan talaga. Ang katawan. Saka hindi pa sila kumain ng gusto pa niyan eh. So, etong tatlo ang for sale ko. Okay. Nanunuwag ba tong mga ganito? Hindi naman naglalambing din. Hindi, like, hindi ko pwede ipanakot doon. Ah. Pag Di ba ganyan ang kalaki, mga ram sa Oo. US nanunuwag talaga? Wala ako pumasok. I'm not sure about that. Ang sarap naman nung bed doon. Parang ang may caretaker presko-presko. Yung isang caretaker. Oo, kailangan tambayan talaga to kasi sa mahal ba naman na nakatira dito. Oo. Kailangan meron silang magbabantay. Magkano po yung ganyan, sir? Ito mga 20,000 to. Hindi ako pwede dito. Oo, tapos yun siguro mga 15,000. Wow, doon medyo naaabot-abot yung Ito, 15,000. bata pa yun eh. Okay. Tapos itong corns po yan, ano yan? Oh, Sa yung inyo corn. din po yan, sir. Yup, sa akin din yan, pinatanim ko. Wow. Pero meron tayong nakatanim ng 120 hectares. Yeah. Wow! Yeah. So, parang isang baryo. Parang Opo, ganun. yeah. Grabe, this is so awesome. If daddy's here, uuwi tayong may kambing. Wala man half hectare yung nakatanim dito. Yeah. Pero meron akong mga nakapaligid dyan. Sa akin din nakatanim. Opo. Wow! Ang galing. Hello, handsome. Hello, handsome. Yan yung pinaka guwapo sa ngayon. Hi. Just na kayo. Wow, thank you po. May pa-juice pa si Sir Joel. Thank you po. Nakat na to actually eh. Bago lang Indigo symbol na Ferra. naman. Same effect with the malunggay. Yes. Malunggay kasi, konti lang yung napoproduce ng dahon. Opo, opo. So yan, mas marami, mas makakapal siya at mas mabilis. 2 weeks ganyan na siya. Harvest na naman. Every Yan. 3 weeks. 1 month malaki na siya. Yeah. Ito yung Renzoni, Madre de Agua, Flamendia. Ito yung Flamendia naman. Flamendia is for Dairy also. dairy Hmm, din. isa yan sa mga legumes na tinatawag. Yeah. Marot ba yung mulberry? Ayan, kumpleto. Ito yung mga berry niya, ang liit pero meron ng ano oh. Yan, maraming bunga. Meron ng bunga. Ang galing. Actually, nag-deliver ako kahapon. Dami. Mga 300. Ito. Magkano po yung ganyan kalaki, sir? Actually, may promo ko yung buy one take one. 150. Wow. Mama, Yes, yes. kailangan ko. He's very generous. He's given us buy one, take one of This one also. Ayan, hinog na yan, no? Ayan. no, get it. Yan, mulberry is a power fruit. Very, very good. Very, very good fruit. Tapos meron ding blackberry si
Si Sir Joel, dito lang ako nakakita sa kanya ng blackberry, sa totoo lang. Ayan, Yeah. let's try to eat it. Cheers. Bira, may It's gonna grow in your backyard. Pang-harvest Yeah, tayo. Blang? Ako yung mulberry ko. Sa isang farm. Nag-i-enjoy yung mga bata sa farm ni Sir Joel. Where's ate? Ayun si ate. Nasa mga goats. So what do you think about having a goat farm, ate? Fun. Yeah? So huge. So lumpy. But not all goats are the same. Nah. Will be better. Bye. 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 Bye.